Matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard Station Catanduanes ang tatlong lalaki na tinangay ng alon habang naliligo sa dagat sa barangay San Pablo Vera, Catanduanes hapon kahapon. Ayon kay Ensign Jeprel Bitas, alas 7 na ng gabi nang mailigtas nila ang mga biktima na edad 25 at 28 anyos na pawang mga residente ng lugar. Batay sa ulat, sakay ang mga biktima ng salbabida nang tangayin ng malalaking alon dulot ng bagyong Tino. Personal na iniulat sa amin tanggapan ng barangay kagawad ng San Pablo, Vera, Catanduanes po na si Kagawad Edison Malignana bandang alas 5:30 ng kahapon. Personal siya nagpunta sa Coast Guard Station Catanduanes upang bigay alam na yung tatlong kalalakihan ay inaalon ng malakas na alon sa nasabing lugar. Natagpuan ng mga biktima 300 metro na ang layo sa Dalampasigan. Kagad naman silang binigyan ng paunang lunas ng mga responding medical team. Balit naman sir, nasa maayos silang kalagayan at aming ipinagpahinga sa barangay hall ng nasabing barangay sir. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang otoridad sa publiko na iwasan ang paliligo sa dagat lalo na kung may gale warning o masama ang lagay ng panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parmasena.